What's up yan sa inyo mga kabukloy, no? Ngayong araw, umpisa na naman kami ng aming tutorial with Master Aldabe, no? Ang gagawin namin ngayon, ito yung mga iba't ibang uri ng paglock ng naturang attacker sa likod o kahit saan, basta paglalak. Master, nandito si Master, papaliwanag niya kung anong gagawin namin ngayong araw. Master. Kung anong gagawin namin ngayong araw. Okay, ito yung gagawin namin ko yung pag-lock sa likod, no? So, may kasama siya ng isang kamay at yung grab sa behind sa likod at yung paghawak sa kamay. So, ito na yon. So, gagawin na namin ng Buknoy yung pag-lock. Sige, tayo. Para safe tayo sa mga naturang virus. Okay. So, yan. Ito. So, ganyan. No, yan. Yan. So, yan. I-hold mo siya ng konti. Yan. Hindi tayo pwede. So, madalas nangyayari yan, ganyan, no? Ayan, no? So, Madalas kung to. depensa. So, ipahawakan mo lang ito yung kamay, tapos tira mo rito, kanyang sa side ng chest. So, lapas ka ngayon. Pagkuha mo rito, pwede mo siya tirahin dito. At pwede mo siya kunin dito. No? Pwede mo siya ikot ng ganun. No? Pwede mo siya ikot lang. Yan. So, kailangan lang, once na ikaw mag-release, so kailangan meron siyang strike para mawala yung lakas na higpit ng kamay niya sa leg ko. So kailangan merong additional. Okay, then follow up, ilabas mo yung kapa, and then ulim yung kamay niya, yung elbow niya, and then yun, strike ka na. Pwede ka nang gumamit ng mga moves na para mo iyan siya. Okay, isa pa, panod. Ayan. Ito naman ay galing sa likod, ginanon siya. So yun, madalas ginagano. Hindi tayo pwede. Ganun yan no? So yun. So kailangan lang may sarili kang technique, no? Tapos kahit malaki siya, no, matangkad siya, ginaganon ka. So igamitin mo siya na ito, push. Sabay ito. Ito, ito mo yan, no? Okay, pag bitaw niyan, ito kunin mo to. Kamay. Kamay, ito pwede mo siya pilipit ito. Ano ba sir kung sising ko ng ganon? Hindi na siya magsisiko, dito ka na eh. Oo. So yun, follow up lang. Okay? So ang paghawak niya, kailangan nakaganon. Ha? Pwede mo siyang pupush. Okay, suntukin mo na siya dito. Ayan, humok kayo. Panoorin nyo ng dahan-dahan at malupitang technique ni Master sa pag-iskapo kung paano siya makatakas sa naturang paglalat. Okay, ito naman sa likod. Sa likod naman, ito. Dito naman siya sa likod. No, pag ginanong ka sa likod yan. Okay, yan. So dito yan, okay? Ito mga senaryo ito mga kabuklo. Kadalasan itong nangyayari sa kunyari maraming tao na hindi mo alam, bigla ka na lang ginanon nang hindi mo kilala. So at least may idea ka na kung paano gagawin, no? Mga kabuknoy, no? Dito mo lang yung matutunan kay Buknoy, kaya anood na kayo. Tara. Okay. So yun, ganyan. Ganito. Okay? So ipupush mo lang din, ganito ito. Pagpasok nito, yun. No? Yan. So yun, no? So ipit mo lang to. Pag ipit niyan, yun na. Ito, kasama mo to. Ayun. Ayun. Aray ka. Aray. Ayun, ha? So ganun din, ha? O pwede mo siyang tirahin. Ayan talagang ramdam ko yung pwersa ni Master. Biglaan, so hindi pa nalolak, so dito lang gagaling, so grab. Doon pa lang pwede mo na kunin siya, sige mo, yung ganun lang. Hop, ayun na, pwede mo siya kunin ito. Ibubuka mo na agad Master yung ano mo. So dito na siya, okay? So yun. Siguro magagawa mo yung Master kapag preparado ka, di ba? Pag nakahanda ka na. Pag nakahanda ka, gaganon ka daw. Mayroon kang martial arts na nalalaman, self-defense. Doon pa lang di ka na may gagrab eh. Kasi yung instinct na application, may apply mo eh. No, kasi hindi yung pakiramdam mo na ikaw ay training. Kung wala pa, so hindi mo may apply na ano yun, okay? Applicable din pala sa mga guardian ng patay-tayo lang, ano? Okay. Kaya sa mga pwede natin patay-tayo lang, kapag ka-video ganun-ganun ka lang, gaganon ka pala para hindi ka basta-basta na malala. Pag namin yung tour ni Master, kabukdoy. Okay, ito naman yung holding sa kamay. Yan. So pag pipilipit niya, okay? So, ito. So minsan hawak mo yung pitaka mo kay cellphone. So kaya hihilahin niya, kukunin niya, no? So ito mo lang, itaas mo lang siya. Pagtaas ng tasa mo to. Ayun na yun. Good. Pwede mo siya hagin. Pwede naman siya rito. Pwede mo siya itulak naman eh. Okay? So kailangan mo lang marunong kang
mag-additional na tama na kick, ngayon. suntok, sipa. So huwag ka tatakbo kasi hahabulin ka rin yan eh. Oo. No? Kailangan i-frontal mo rin siya. No? Kung maaari, gumamit siya pa ng mga ibang technique. Oo. Isa pa, Ano last. kung kaya master magkasama ng suntok? Okay, ito yan, Ayan. madalas nangyayari ito ha. Kasi pag hindi naman kasalita yan, diretso na suntok yan. Minsan may mga atraso ka, nahawakan ka, Oo. surprise. Okay, Pare, suntok. bayaran mo ng utang mo pare. Ito na. Ito, dito na siya. Ayun na, no? Kita mo? Talagang So, matindi. dito siya. Ito. So, Patay, yun. yari. So, ganun mga isa pa. Oo. Isa pa, one more. Okay, kung opposite naman siya, so ito. Yan. No? So, nag-depend naman siya, Oo. no? Depende sa laki ng tao, hina. Kung medyo may ano naman siya, mahina, so dito mo naman siya. Ito yung holding mga wrist, hawak-hawak yan. Na kailangan natin, nasa posisyon ka. At meron kang technique, hindi basta-basta lang ganun. O kailangan mag-apply, mag-training. So, yun ang importante sa tao. Na tulad nangyayari sa labas. Ito yung nangyayari Oo. sa reality. Sa karsada, kung saan punta. So, ito yun. So, pinapakita ko po namin sa inyo na ito yung mga dapat yung patutunan. Ayun, no? Ayan, dagdag din naman kaalaman mula kay Master Maximo Aldabe ang naturang pagtanggal at panlabanan ang mga atake na nagbumula sa likod. Kung paano kayo ilak at kung paano kayo maka-eskapo sa pamamagitan ng kanyang mga turo, no? Sana nagkaroon kayo ng konting idea sa inyong napanood kahit na maliit. So, sana makatulong sa inyo mga kabuknoy, no? So, hanggang sa muli, ipopromote ulit natin si Master Aldabe sa kanyang sa mga gusto magpaturo, no? I-plus ko ulit ang kanyang contact number. Pwede na Metro Manila, pwede siyang kontakin para makapagpaturo kayo ng naturang basic self-defense. Master, promote ulit ang iyong ipopromote ng mga pwedeng i-promote. Okay, sa YouTube lang, type ang IKEO. At dito lang aking may tuturo sa iyo, may share sa inyo mga technique na nangyayari sa labas. Sa pagsakal, paghawak, pag-grab sa likod. So dito, at tuturo ko sa inyo sa tamang position, tamang technique. So tawagan nyo lang ako sa number ko. Okay? Ayan, salamat mga kabuknoy sa inyong panonood, ano? Hanggang sa muli, no? Yung gagawin nyo lamang ito kapag kayo may sapat na kaalaman at walang kaba sa dibdib na lagi namin sinasabi ni Master, no? Kapag kayo hindi kayo sigurado sa isang bagay na gagawin, abay huwag nyo lang gawin para hindi kayo mapahamak, no? Kung kayo naman interesado o talagang malupit at malakas sa inyong loob, ay pwede nyo itong gawin. Kung medyo natuto kayo sa aming ginawa na ito, dahan-dahanin yung pag-aralan sa bahay, ipapost yung video para lalo kayo matuto. At alam nyo ang gagawin in case na mga ganitong senaryo, no? Salamat mga kabuknoy sa panonood. At marami pa kami gagawin ni Master ng mga maraming video pa na susunod habang hindi busy si Master sa kanyang panahong pandemic at nagkakaroon ng time si Master sa atin. At dito lang kay Buknoy TV sinishare ang kanyang knowledge. Alright mga kabuknoy, no? Shout out muna tayo sa mga patuloy na sumusuporta kay Buknoy TV, no? Sila Taong Bukids TV. Shout out po sa Sir, sabi ni Sir. Salute po Sir, pa shout out po from Taong Bukids TV, no? Sunod si Warren Panis, sabi naman pa-shoutout naman dyan idol ng San Ildefonso Alaminos, Laguna. At sumunod si Sir Richard Agosto. Sir, shoutout po sa iyo. Joey Rontos, Jimboy Super Gonzales, shoutout naman dyan idol sa lahat ng mga Supreme Shield Agency, sabi ni Sir Jimboy Super Gonzales, no? At si Michael Jimenez at ang kanyang YouTube channel na JC Gals. JC Gals, supportan nyo rin si JC Gals sa kanyang YouTube channel, no? At sa ating kasamang si Ferdinand Di Vera na matagal na nagpapashoutout sa akin at hindi ko nabibigyan ng pansin. Sorry po sa iyo. 59 Ferdinand Di Vera, shoutout sa iyo. 59, no? At kay Sir Albert Inta, shoutout sa iyo ulit Sir. God bless. Ay kay Joey Alagos, kay Commander Philip Silma ng Cagayan de Oro City. Commander siya ng PhilHealth R10. Salamat po Sir sa inyong panonood kay Buknoy TV at suporta. At kay Kix Dolay at mga tropa niya sa Novo Dasma. Shoutout dyan sa inyong mabali. Ingat kayo dyan sa duty nyo, no? At kay Prince Abel Estimo, shoutout sa iyo bali, no? At kay SG Renald de la Merced, bali, sana makakuha ka na yung posting. At shoutout sa iyo, no? At kay Reynard, kay JR Bungon, kay ating 559 dyan na si JR Bungon, sa meron siyang YouTube channel at supportan nyo rin siya, si 59 JR Bungon. At si Michael Arisa, sabi niya naman, pakibanggit na lang po Idol Buknoy. Ayan na, nabanggit na kita Sir Michael Arisa. At sumunod po si Noro Alimuna, shoutout po sa iyo. So sa muli mga kabuknoy, always take care and salute.